Okay, good morning mga brothers. Welcome to another episode of JESSIEBOY MOTOVLOG. Singit muna tayo, singit. Okay. Marami kasi nagtatanong kung saan ko binibili lahat ng parts ko dito sa Caloocan, dito sa Ave. So ipakita ko sa inyo mga brothers kung saan tayo bumibili, yung shop na binibilhan ko. So hindi lang SNIPER150 yung mga parts na binibenta nila, meron din Aerox, meron din Nmax. So halos karamihan na kinabit ko dito kay Solen, doon ko sa kanila kinuha. Yung swing arm, doon rin kinuha. So makikita nyo kung din, kasi maraming nagtatanong kung saan ko binili tong swing arm natin na kinabit natin dito kay Solen. Kasi ngayon papunta ako doon mga brothers para magpapalit ng air filter ng SNIPER150 natin. Dito lang yan, ito na yung 10 Ave. Tapos dito lang yan banda mga brothers. Ayun. Ayan, akyat natin. Air filter? Air filter? Oo. Ano yung washable? Oo. Pakakabitan ko. So, nandito na kami mga brothers. Nmax, lahat ng parts ng Nmax nandito. So, pansin mo lahat ng mga accessories nila. Yan. So, kuhanin ko lang yun sa air filter. Check ko lang. Anong brand ng air filter? Ito ba yan? Magkano to, te? Sniper? 1.2? Ay, wala yung UMA? Wala kami guma dito. Meron kami modified, 550. Oh, sige, yun na lang, te. Kapakaroon ka? Wala na guys. Kasi may naghanap sa akin. Wala na modified. Meron yung yung RC Racing. Sige, RC Racing na lang. Same din naman yung ginagamit. Pero yung gano'n, no? Ayan, sige po. Magkano yan, te? 600. 600. 600. So ito, 600 mga brothers. Yan. So yun mga brothers. So i-install na ni kuya. Lagay ko lang yung ayan. Papa-install natin yung RC Racing. So ayun mga brothers, pakita ko sa inyo yung mga nila, accessories. Ito pang Aerox. Aerox, halos karamihan Aerox. Mas kompleto yan dito mga brothers. Check natin kung nagre-record ba. Ayun, nag-record pa tayo. So may mga pipe din, pipes. Sa mga Aerox dyan, ayan, meron silang mga open pipes. Okay. Ayan. So itong RC Racing na swing arm, dito ko rin yan kinuha. So yung available nila mga brothers, ito, makikita nyo. Yan. Ito yung kulay. Alam ko merong black pa eh. So ito may gold na available, tapos silver. So sa mga gustong magpakabit ng iba, may ibang brand sila dito. Ito, option 1, meron sila. Tapos meron din Bushi Thailand. Tapos meron din dito pag gusto nilang magpa-inverted shock, meron din sila. Pero meron din silang mugs, oh.
10 spoke. Napapansin mo halos karamihan. Ayan. Kompleto sila sa accessories. Excuse me. Ayan. Ito, i-install ng lights dito sa Nmax. Washable din naman to kuya, no? Washable din. Next time na lang yung isa. Namamaos ako. So mga brothers, balik ako mamaya. Ciao. Hey mga brothers. So ito yan. Pag nakikita nyo tong LRT na yan, so dito lang yung banda sa hilera na to mga brothers. Yan, yung store. Ito na, sinisimulan na ni Kuya baklatin. Baklat na ni Kuya. So, meron na silang disc. Kompleto sila dito mga brothers. Helmet. So, meron din silang bags para sa Nmax. So nung hindi pa ako nagpapabig tire mga brothers, itong gamit ko na sprocket modify. Ito halos karamihan puro pang SNIPER150 accessories. Mahirap lang din dito mga brothers kasi may dugtog, baka maka-copyright ako. ECU Power Max. Para saan to, te? Sa Aerox, no? Ano to? 5? Air filter ng Aerox. So mga brothers, air filter ng Aerox. Parang pipe yung itsura. Kulit eh. Alloy. Para to sa Aerox mga brothers. Alloy na daw to. ECR Evolution. Hindi nakikita ako. Para sa machine cover. Ayan. Sa mga shifter, kompleto sila. Ayan. Yung ginamit kong ay, ito pala to. Gema pa rin siya. Gawa ni Kuya yung air filter natin. Grabe, dumi oh. Kaya pala parang ang bilis mamatay. Ito yung ano, di ba? Disposable. Dyan na may ginawa eh, sumingaw. Oo,
binalik niya kasi parang hindi maganda yung pagka-screw. Ito sa Nmax. DC oh. Natin dito sa kabila ang brother. Ganun light ah. Ano kaya? Hazard? Pinayin sila na hazard? Nice. Hard light. Headlight. Wow, nice. Ayos. So mga brothers, alam niyo na kung saan yung location. So kung pag pupunta kayo dito, hanapin nyo lang ito kasi dati may karatula dito yun. Ngayon, tinanggal nila. So hilera lang to dito, banda. Paglabas nyo doon sa gilid, pagpasok nyo dito sa 10 up, dito lang banda yan sa hilera na to. Nakikita mo agad yan. Siguro isa, dalawa, tatlo, pang-apat na store mula doon. Sa mga Aerox pala mga brothers, saka sa Nmax, pag gusto nyo magpalaki ng tanking, meron sila dito. Nmax Aerox 6 liters. SNIPER150 7 liters. Nmax or Aerox, meron silang mags. Gusto nyo mag-upgrade, meron sila dito mga brothers. Tapos lang insulan ng air filter si Sulen. So pauwi na kami mga brothers. Okay mga brothers, so kung kailangan nyo ng mga accessories, punta lang kayo dun sa store na yon. Halos kumpleto sa Aerox, SNIPER150 tsaka Nmax. Meron sila mga available accessories. So salamat sa panonood mga brothers. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe JESSIEBOY MOTOVLOG and hit the bell button para ma-notify kayo sa susunod na mga videos namin. Know your limits. Ride safe always. Ciao.